Hi, what's up? This is Chips from Chips TV. So, welcome to my first episode of my blog. It's called What is Bad and Good Lifestyle. So, pag-uusapan natin about yung pangit at magandang lifestyle. So, let's start. So, una muna, dun muna tayo sa bad lifestyle. So, para sa akin kasi, para sa akin, dalawa lang yung nakikita ko. Dalawang category lang yung nakikita ko sa bad lifestyle na experience ko at nakikita ko sa iba. Yung wala silang plano, they have no plans and spending too much money. Yun yung nakikita ko. So, based on my experience, based on my experience, bali, ganito kasi ako dati. I spend too much money and then I never think for my future. Even kahit yung syempre, mga nasa present ako, I never think about saving money or whatever. So, inside the no plans na people, they are so negative, they are so um, afraid to lose something like that. So parang parang yung taong yun hindi malaman kung anong gagawin sa buhay niya. So that's why parang pag nagkaroon siya ng pera or pag nagkaroon siya ng pagkakataon na bili kagad dito, bili doon, saya dito, inom dito, ganun na kagad. And then eventually, pag naubos na, nga, di ba? So, yun yung problema. So, mamaya pag-uusapan natin yung parang remedies or gamot para sa mga bad lifestyle. Pumunta muna tayo sa good lifestyle. So, syempre, kabaliktaran lang naman ng bad lifestyle yung good lifestyle. So, ito yung mga taong positive thinker. So, sila yung may mga plano sa buhay at nag-iisip kung ano ba sila for the next 5 to 10 years. So, ito yung mga taong masyadong parang, alam mo na, masyadong consistent sa kanilang buhay. So, etong mga to, may mga tao din kasi na parang binago lang nila yung sarili nila and then na-realize lang din nila yung sarili nila dahil syempre, di ba, ang hirap naman kasi ng buhay ngayon lalo na kung nasa Pilipinas ka. Hindi ko naman sinasabi na porket nandito ako sa abroad, magaan na yung buhay ko. Actually, hindi. Nandito nga ako sa abroad, pero sa totoo lang, I don't have any job. Umalis ako sa trabaho ko kasi sobrang ah, ramdam ko yung discrimination. So sabi ko, ano ba naman to? Kung sa Pilipinas naman ako, ang hirap naman ng trabaho. Pagdating din pala rito, mahirap din kasi papatayin ko naman ikaw sa emosyon, sa mga ano mo, hindi sa physical pero sa emosyon Dahil syempre, yung discrimination nandun. Lalo na hindi ako marunong magsalita ng Italiano. Kaya parang, di ba, ang hirap pakipagsabayan sa mga taong yung mga ganong nagdi-discriminate, di ba? So, ang pang ano ko lang is trabaho lang and then sumusunod lang tayo, nag-English naman sila kahit pa paano. Yun. Anyway, yun. Share ko lang naman sa akin. So, yun. Ibig sabihin, the sa point ko is, ako kasi, uh, nag-iisip kasi ako for my future din na tipong uh, dati ako nasa bad lifestyle. Ngayon parang inisip ko yung future ko na ayokong maghirap, ayokong maging tulad nung iba na parang wala nang mangyayari, parang sisisihin pa nila yung mga iba't iba na kesyo ganito, walang tulong, walang ganyan. Ayoko nang ayoko ayoko mangyari sa akin yun. Saka isa pa, may anak din kasi akong pinalalaki na, syempre pamilyadong tao na, di ba?
So, itong video na to is a reminder for you na baka nakakalimutan mo na Brad or Mare, parang gano'n na itong video na to, baka nakakalimutan mo na sana mag-isip ka na ikauunlad ng buhay mo. Kahit hindi mo man lang ma-reach yung parang pangarap mo, at least pinakita mo sa sarili mo at sa mga mahal mo na talagang tinataguyod mo sila at hindi ka nagsasayang ng panahon. Yun yung ibig kong sabihin. Kasi ako, tulad ko, wala akong trabaho. Siyempre, sasabihin ng ibang tao sa akin, nagsasayang ng panahon lang niya si Chip. Walang ano yung sa pamilya niya, ganyan. Doon sila nagkakamali. Kasi kahit na wala akong trabaho, naghahanap ako ng paraan para makatulong ako sa akin may bahay, di ba? Yun yung ibig ko sabihin. Like this. Hindi ko naman masasabing parang tamad ako, no? Pero sa tingin ko parang yung pagiging tamad ko, hindi ko pinapakita sa mga tao na negative. Kumbaga yung pagiging tamad ko is positive. Yung positive na gumagawa ko ng paraan in the other way. Parang ganun yung ibig ko sabihin. Nakaupo lang ako rito, nakaharap sa dalawa kong monitor, yan. And then, YouTube, mag-aaral ako, like sa Photoshop, ganyan, sa kung ano man, Adobe Illustrator, or kung ano man yung kumbaga sa YouTube, ganyan, YouTube, making money, ganyan, or home-based online job, ganyan. Ibig sabihin, yun yung paraan ko na para makatulong sa may bahay ko. At the same time, naaalagaan ko pa yung bunso kong anak. Diba? Yun yung point ko. Kasi may mga tao na kasi na parang iniisip nila, wala na akong chance, wala na akong ganito na. No. Huwag yung isipin yun. Ang isipin nyo, make it impossible, possible, parang gano'n. Tingnan mo, tamad. Mayroon ba tamad na parang kumikita, di ba? Wala. Parang imposible, di ba? Pero kung gagawin mo posible yung tamad na pwedeng kumita, pwede. Nasa sa inyo na yun. Kaya ito, reminder and tips para sa inyo. So, may mga tao kasi na nasa sitwasyon na bad lifestyle, pero maybe they are afraid to lose something. So, siguro sa mga ganong tao, they have a chance. Siguro kailangan lang nila ng people around them na medyo positive ang pag-iisip. Kasi kung nasa negative side sila, magiging negative na rin sila, di ba? Kaya dapat parang piliin nyo rin yung ikakasama nyo. Kasi hindi naman kasi lahat ng tao pare-pareha sa opinion eh. May mga tao kasi na hanggang dito lang siya, pero hindi niya alam, pwede niya pa palang i-full blast yung potential niya as a rich kid, parang gano'n, di ba? Kumbaga may full blast yung sarili niya. Ibig sabihin, mamimili ka lang ng tao na parang makakapag-uplift sa'yo, na even though you are negative thinker, magiging positive thinker ka. Ganon. Yan. Tapos yun nga, according yung sinasabi ko about sa tamad, gawin mo lang positive yung pagiging tamad mo. Make yourself busy, parang mag-try ka lang ng isang bagay na pwede mong ikakaunlad. Mag-spend ka ng time para doon. Hindi naman pwedeng mag-spend time ka lang ng puro Dota ka lang, di ba? Dati, nagdo-Dota ako lang, ganyan. Wala naman akong pinatutuwa, pero yung target ko dati, nung nagdo-Dota ako, gusto ko maging professional sa Dota kasi babayaran nila ako, kaso sa tingin ko parang hindi ako para doon. Kaya in-stop ko na kasi nagsasayang na lang ng panahon, di ba?
at least I tried. Ibig ko sabihin, ganun sana din yung maging mentality nyo na mag-try kayo, huwag kayong matakot. May maubos man yung panahon, pero at least yung may purpose kayo, yun yung ibig ko sabihin. Bigyan nyo lang ng purpose yung ginagawa nyo kasi hindi naman pwedeng gawa ka lang ng gawa wala namang purpose, di ba? Yun yung ibig ko sabihin. And then, may mga legit business kasi or legit na parang investment na pwedeng pwede yung gamitin like mutual funds, something like that, stock market, ganyan. Yan yung mga tinatawag ng mga pag sa stock market yung mga nasa stockholder, ganyan. Pag mutual fund ka, ano ka, investor ka, ganyan. Yan yung dapat yung mga UITF, yan mga ganyan. Yan yung yan yung mga taong tamad. Yan yung mga taong tamad, pero in positive way. Ganon. Yan yung ibig sabihin. Parang sabihin natin na ikaw nagtatrabaho ng 8 oras sa isang araw, diba? And then ang salary sa Pilipinas is 15.30. Ganyan. Sabihin natin buhay na natin in a month, kumikita ka ng 15 to 20,000. Sabihin na lang natin na gano'n. Kumbaga, doon sa isang buwan na yan, hindi ka pa pwede makapagtago ng mga 500 pesos, gano'n, or kahit man lang 300 o 200, ganyan, sa isang buwan, di ba? Hindi na siguro masama yan. Kumbaga, babawasan mo lang muna ng gano'n, saka ka mag-budget, di ba? Yun yung point ko na sana, kayo mga YouTubers, Mare, Brad, mga Mare at mga Pare, sana maisip nyo na bago nyo gastusin lahat yung magiging pinaghirapan at magiging sahod nyo, bawasan nyo na ng pang savings, and then saka kayo mag-budget ng mga ganito gabayaran ko, ganito, and then pag kinulang, saka mo na problemahin. Di ba? Ang importante merong ang naitago, yun yung ibig sabihin, kasi lahat naman nagagawa ng paraan di ba? Kaysa naman doon sa mga wala, di ba? Kaya para sa mga nakikinig dito ngayon sa vlog kong to, medyo makulit na hindi ko maintindihan kung magugustuhan niyo yung video ko. Sana i-like nyo rin to at mag-subscribe na rin kayo sa akin para for more videos. Bibigyan ko pa kayo ng ibang motivation videos, and syempre yung mga iba't ibang klaseng personality ng tao, like mga introvert, ewan ko lang kung naiintindihan yun, mga introvert, ambivert, yan, extrovert, mga ganyan. Bibigyan natin ng panahon yan para maintindihan nyo kung ano yung category meron kayo at ano yung dapat yung gawin kung ganun yung personality nyo. Ayan. So, mabuhay kayong lahat at dito nga ulit si Chips. Sana i-like at i-subscribe nyo sana tong video na to at supportahan nyo yung Main Chips TV. Signing off. Goodbye.